Mga idol atin pong pag-uusapan ang katatapos lang na laban, kung saan nanalo si Anthony Joshua via unanimous decision kontra kay Jermaine Franklin at ang katatapos lang din na laban ni Narobezi Ramirez kontra kay Isaac Dogbo eh. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tera pag-uusapan na natin. Bumalik si Anthony Joshua sa O2 Arena sa London para makuha ang tagumpay laban kay Jermaine Franklin kanina lamang, Mahalaga ang panalo para sa pag-asa ni Joshua na mabawi ang isang world title ngunit hindi siya nagtala ng statement knockout matapos ang isang masakit na pagkatalo sa kanyang rematch kay Alexander Usyk noong nakaraang taon, ang dating kampyon na si Joshua ay naghahanap ng kanyang unang tagumpay mula noong 2020, si Franklin ay isang matikas na American heavyweight, na isang beses lang natalo sa 22 professional bouts at iyon ay isang close fight majority decision na pagkatalo kay Dillian White noong Nobyembre. Bagamat ang laban na ito ang una niyang laban na walang world title belt sa loob ng pitong taon, para kay Joshua ito pa rin ang isa sa pinakamahalaga niya, dahil ang resulta ng laban ay ang magsasabi sa hinaharap na direksyon ng kanyang buong karera. Dahil kung sakali mang matalo si AJ ng tatlong beses ay maaring lalaho na ang ningning ng kanyang career, kaya nga ang hamon niya sa kanyang sarili ay magre-retiro siya pag natalo siya kay Jermaine Franklin, dahil ang isang panalo, ay magtutulak sa kanya pabalik muli patungo sa kanyang mas nakasanayang lugar sa itaas na dulo ng heavyweight division. Hindi nagmadali si Joshua sa pagsisimula, na panatili niya ang kanyang mga galaw sa pagbubukas ng dalawang round, kontento sa pagbabak sa likod ng mabilis na mga jab, na tinalo si Franklin sa target. Matalino din siyang umatras mula sa mga darting shots ni Franklin sa unang round sinaktan ni Joshua si Franklin sa 11th round sa pamamagitan ng fine right uppercut sa loob. Muling pumasok si Franklin bago matapos ang sesyon, sa halip. Natapos ang paligsahan sa mga pangit na eksena na ang sulok ni Franklin ay sumugod kay Joshua habang ang dalawang mandirigma ay kailangang paghiwalayin, at nakuha ni AJ ang panalo via unanimous decision. At sa pangalawang istorya ay ating pag-uusapan ang katatapos lang na laban ni na Ramirez at Dog Bowie. Nakamit ng two-time Olympic gold medalist na taga Cuba ang tagumpay sa labindalawang round via unanimous decision na panalo laban sa dating WBO junior featherweight titlist na si Isaac Dogbo e, eh, ang mga iskor ay 119-108, 118-109, at 117-110 para kay Ramirez, na nakuha ang bakanting WBO featherweight title sa kanilang ESPN Plus main event mula sa Hard Rock Hotel at Casino sa Tulsa, Oklahoma, Gumamit ng mas maraming paggalaw si Ramirez sa ikatlong round, ang Cuban Southpaw ay patuloy na umiikot sa Dogbo E eh at nagpotshot gamit ang mga kaliwang kamay at kanang kawit. Ikinatuwa ni Dogbo E eh ang kanyang pinakamagandang sandali ng laban hanggang sa puntong iyon ng dam apo ang kanang kamay sa katawan matapos mag-overcommit si Ramirez sa tuwid na kaliwa. Nagpatuloy si Ramirez sa mas malalakas na suntok at sa mas mataas na clip sa round 6, Naglakad si Dogbo eh sa isang tuwid na linya sa pagsisikap na mapunta ang kanyang kanang kamay. Sa huli ay makakalagpas siya ngunit hindi bago siya mapili ng mga tuwid na kaliwa ni Ramirez, na nagdulot ng nakagugulat na 21 of 35 na mga suntok ng lakas sa round. Napilitan si Dogbo eh na magpakita ng katapangan dahil hindi na maabot ang laban, inilapag ni Ramirez ang isang nakakapintig sa ulo na kaliwang kamay habang makinis niyang iniiwas ang mga power shot ni Dogbo eh habang ang laban ay tumutulo patungo sa finish line, si Rebey si Ramirez ay sumali sa lumalaking listahan ng mga manlalaban na nanalo sa kanilang Prodebo at nagpatuloy upang manalo ng isang pangunahing titulo, si Ramirez ay nagwagi na ngayon sa labindalawang sunod na panalo sa maigsing career. At ito ay magkakaroon ng malaking impact sa lahat ng mga fighters sa naturang dibisyon. Hanggang dito na lang mga idol.